Nara. Gago, Tagalog ka pala, tangina mo. Hala, sorry. Gago, sorry. Sa akin na ba to, te? Throttle therapy muna. Okay, wait. Ano ba to? May pambili ng sports car, walang pang repair. Paano ba maging ano dito? Maging milyonaryo? Eto namang isahiramin ko. Ay, wait lang. Iharap mo nga yung sasakyan para mapicturean natin. Ay, pwede pala yun. Te, huwag ka mag-walkout. Dito ka lang sa gitna. Mag-emote. Mag-emote ka. Demanding. Ano yan? Wala palang emote na sumasayaw dito. Uy, saan yan?
Tangin. Nag-jumping jack. Iyan, okay na. Ikaw naman mag-drive, te. Nagbi-video ako eh. Ayusin mo drive mo. Siguro kaya pasabog ng mga kotse mo kasi binabangga mo. Hindi ka marunong mag-drive. Tuwa siya, wala siyang sinasabi. Gago. Nangyari.